Basta yung B21 Soundworks, the best. DJ Kobski Remix. Yung B21 Soundworks, powered by Jocelyn Power Amplifier. So ayan mga ka-sound, so ito na yung DIY natin na board, no. Ayan. Ito yung pina-change board sa atin na Kiesler. So in combination with Sakura and Kevlar. Class H. Mga ka-repair. Supply natin ito ng 130-65 volts AC. Yun, no. Linis, sir. Yan. Ayos ba mga sir?